Welcome to Brain Freeze! Alam niya, alam mo rin! So ka-brainy, tuturuan kita kung paano ka magkakaroon ng fire effect, GIF wrap effect sa updated na messenger. So dito, punta kang Play Store, hanapin mo yung My Apps and Games, sa Installed, hanapin mo yung messenger mo. Yan, update mo lang. Akin kasi updated ko na kanina eh. So yan. Kailangan updated siya ha. Pag updated na siya, ganyan yung lalabas. Uninstall or open. Mawawala na yung button na update. Pag na-update na, punta tayo sa messenger. Mag-open lang tayo ng isang convo. Yan. Type ka ng sabihin mo. So, subscribe to Brain Freeze. Tap mo lang yung smiley face sa kanan. Tsaka, click mo lang yung effects. Mamili ka lang dyan. So, i-click itong fire. O, diba? So, yan na mga ka-brainy.